Diyos, marahay na hapon po, early evening. Welcome po digdi sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan with Doc Joey and Miss Jelay. So my name is Miss Jelay. Hello po and good afternoon po. Samahan niyo po kami hanggang 6:30 ngayong Huwebes, October 29. Yes, 29 ngayon. So, ayun po, samahan niyo po kami. It's Thursday. Happy Thursday, TBT or Throwback Thursday. Of course, hello na po sa mga nanonood sa atin online, sa Doc Joey Betito Facebook page. Okay, so hello po sa inyong lahat. Samahan niyo po kami sa loob ng isang oras na talakayan. And of course, sa mga announcements natin. Ayan. So, unahin ko na yung announcements natin. So, this coming Saturday, sabi po nga namin is office blessing, simple office blessing. And at the same time, after po noon is yung awarding po ng TikTokers or Mega One TikTokers po natin. And yung sa quarter of the month or Miss Mega One of the Month. Okay, so kay nanonood or kakilala na Miss Mercy Bilan and si Chris June Delaja and si Miss Arlene. Ayan, given na si Miss Arlene. So, ayan, pumunta po kayo dito before 2 p.m. sa ating office para syempre sa sa awarding po natin, okay? Okay, so again, si Miss Mercy Bilan and si Chris June Delaja kasi awarding na po ng ating Mega One TikTokers po natin. So punta po kayo, and of course sa mga leaders po natin, invited kayo sa simple celebration, opening at blessing po ng office. So andito na po ang ating CEO, na si Doc Joey. Good afternoon, Doc Joey. Magandang hapon, Miss J. And sa ating pong lahat ng nanonood sa aming programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. So magandang gabi po sa inyong lahat o magandang hapon. At of course, ang ating mga kasamahan sa ating programa, sa ating mga followers, sa ating FB page, Doc Joey Betito page, sa MHC Unilevel, at doon po sa lahat ng naniniwala sa ating magandang hapon po sa inyong lahat. Samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30 ng gabi sa isang oras na talaga yan para kung paano natin malabanan ang mga karamdaman. Nakakatakot na po ang balita sa isang bayan, ang dami-daming casualty. At yung clinic ata dyan, punuan din. Ay kaya po mag-ingat tayo. Ngayon kung lalabas po tayo is very important po ang face mask. Kung mayroon pa kayong facial, di mag-facial pa tayo. At of course ay kumain ng mga masustansyang gulay, prutas at samahan po ng mga natural supplements. Yan po ang katotohanan kasi ngayon po it's a very dangerous na. Kayo po ay kailangan po natin walang mag-aalaga sa inyo kundi ang sarili po ninyo. Kasi kasama po ninyo ang buhay ninyo ng 24 hours a day. Ganon din po kami ni Miss Jilay, kasama namin ang buhay namin 24 hours a day. Kaya ingat. At binisita pala tayo dito sa Albay ni BP Lini Robredo. Nag-umpisa dyan sa Bakakay Albay sa pamumuno ni Mayor Dinky Romano. Nakita ko kasama yung mga kapitanes dyan sa Bakakay at tumuloy po sa Liga Tabaco, diyan naman kay sa pamumuno ni Mayor Crisel Lagman Luistro at may barita din doon sa sa Tabaco, may parade, tawag niyan? Parade ba? Caravan. Then dito naman po sa Ligas sa Albay yata. Inaabangan pa si BP Lini. Okay, so isang Bicolana na naghahangad ng pinakamataas na posisyon. Ang recommendation natin sa ating mga kababayan, kung sino po mayroong pinakamagandang track record, di ba? Walang bahid na corruption,
Iyon po ang ating suportahan. Ngayon, ito isang Bicolana. Sabi ko nga wala pa naging presidenteng Bicolana. Di ba? Siguro naman, it's fair. It's fair naman sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nagkaroon na tayo sa Mindanao na presidente. Nagkaroon tayo sa Luzon, karamihan. Luzon, sa Ilocos, mayroon na. Sa Pampanga, mayroon na. Sa Manila, mayroon na. Diyan po sa Tarlac, 2 beses, di ba? So, it's a high time also na para naman mabigyan na magandang ibig sabihin, magandang pangangalaga ang Bicolandia kasi sabi nga nila medyo na pag-iiwanan ang Bicol region kasi wala pong naging presidente dito. So, kung sakasakali maging presidente si Pipilini, siguro naman uunahin niya rin ang Bicol kasi matagal na neglected. Hindi naman sa sinasabi porket siya Bicolana na halal siya, pababayaan na ibang lugar. Of course hindi. Ang ano lang natin, pakiusap lang natin, unahin naman ang Bicol, lalo-lalo ang roads natin galing diyang Quezon papunta dito sa Bicol, talagang hirap. Kaya hirap na hirap po dyan ang panukala ko dyan. Di baling hindi masyadong matapos agad, dapat simentado na. At saka ang ano diyan, yung pinakamagaling ng mga engineer na walang korupsyon para mga 20 years, 30 years yung kalsada hindi masisira. Kasi people's money po 'yan people's money. Kaya masigabong pagtanggap kay BP Leni Robredo dito po sa Bicolandia. Huwag naman magsilos yung iba. Ganun talaga yan Sabi ko nga natin, it's only a fair game. Fair. Walang halong away-awayan, batikusan, yung mga programa lang, di ba? Total, si PRRD naman, patapos na ng kanyang program, kanyang termino, naibigay niya na rin yung kakayanan niya, yung lahat ng kakayanan at mga kanyang nagawa. Hindi naman natin masasabi puro magaganda, puro pangit. Lahat naman yan kasi, lahat ng presidente may maganda at may pagkukulang din, di ba? Kaya yung mga incoming presidents, iyan naman ang pupuno, di ba? Iyan naman magpapakita ng tudong-tudong serbisyo. Okay, so much for that. Sa itong pagpunta dito ni BP Leni Robredo. So what's in store for us now, BP? Ay, akala ko BP ka na rin. Miss J. Miss J. So kanina nga, Doc, na banggit ko is yung announcements natin regarding po sa event natin this coming So in connection with that po, Doc, yung ating activity, yung Lugaw for All. Yan, Okay, pero unahin muna natin kasi baka maano natin ang Let's say pag-glimpse. di ba? Alam po ninyo, kami dito sa Miracle Health Corporation, ang inyo pong lingkod. Ako po kasi nasa junior senior na. Ang sa akin kasi legasiya, what I can do to our country and our people. It's not so much for me because narating ko na rin po yung gusto kong marating na hindi ko nga pinangarap na yung dumating sa atin. Pero ito po, ipinagsikapan din natin. Kasi sabi ko nga noon, Miss J, nung tayo struggling, na sa aking pag-attend sa mga lahat ng seminars, lahat ng convention, sabi ko, kung kaya nila, kaya rin natin. Ano bang mayroon sila, dapat makuha ko kung ano mayroon kayo. At madagdagan pa natin ang konti nating abilidad. So sabi ko nga, lahat naman na pag-aaralan, ang kailangan lang kasi may gusto ka, gusto mong gawin, gusto mo ang trabaho, gusto mo ang negosyo, gusto mong ma-outdid mo ang iyong sarili. Ang iyong competitor kasi sarili mo Ano bang performance ang nagawa mo na? At ano pa ang gagawin mo? Kasi yung iba, nakipagkompetensya ka sa masyadong magagaling, pag hindi mo makuha, frustrated ka. Dapat, ang kakompetensya mo, sarili mo. Halimbawa, last month, kumita ka ng 20 mil. This month, dapat kumita ako ng 30 mil. Di ba? So, dapat ganon.
ang ating competitor po dapat ang sarili natin. Kailangan we should be perform yung ating last performance natin, last month performance natin. Kasi kung ikaw ay satisfied ka na sa nangyayari sa iyo, ay hindi mo talaga maabot ang tugatog ng tagumpay. Kasi ako kasi nabuhay ako sa sales and marketing. Talaga diyan ako ang umiyak, diyan ako lumuha, diyan ako lahat. Diyan ako nainitan, naulanan, diyan ako pinawisan ng sangkatutak. Pero sinabi ko nga, kailangan pagtiyagan eh. Wala kang magagawa, wala kang hihinga ng tulong bagkus ang Panginoon Diyos. Yun ang, huwag ninyong aasahan. Asahan mo ng asahan ang pamilya mo. They can only do so much. Huwag mong aasahan mga kamag-anak mo. They can only do so much. Huwag mong asahan mga kaibigan mo, they can only do so much. Ang asahan mo, number one, ang sarili mo at you pray and pray to the Lord. Na ikaw ay gabayan, bigyan ka ng wisdom, bigyan ka ng lakas ng katawan. Yan ang importante. Kasi, lalong-lalo na ngayon na pandemic, as a matter of fact, ngayong pandemic, talagang mahirap. Ngayon, kung wala kang kakasangga, wala kang kakampi, wala ka na talaga. Ibig sabihin nung wala ka. Wala kang mahingyan, wala kang maagrangayan. Andyan si Lord parati sa atin. Buda, kami tingnan mo ninyo sa amin, itong ginagawa natin. Hindi ba namin kayo natutulungan? Di ba? Maaring maliit. Kasi nga po, hindi natin ginagawa. Hindi natin minamaximize. O katulad ni Angel Dait kahapon at saka ni Genevieve, di ba? Kung iyan ay gagawin ninyo araw-araw, malaki pong darating na biyaya sa inyo. At iyong hindi pang ginagawa, gawin na po ninyo. Kasi simple lang naman eh. Ano bang knowledge ang kailangan mo dyan? Kung ako lang sasabihin ko lang, tito, pinsan, kaibigan, alam po ba ninyo ang programa ni Doc Joey Betito? Almost 8 years na yan sa DCGB. Yung health educator sa natural medicine. Yung ang produkto niya, lahat ng natural galing Amerika, proven and tested. O, subukan po ninyo. Kasi ang daming nagtulong, baka ito na ang answered prayers dahil dyan sa inyong mga karamdaman. Yun lang sasabihin mo, i-recommenda mo. Subukan mo, walang mawawala. Pera lang yan eh. Kung ito ang makakatulong sa inyo, di ba? Ngayon, anuin mo? Pagkatapos ibigay mo cellphone number, then i-advise mo kami na itong taong ito, di ba? Katulad yung kay Angel at saka kay Genevieve, pumunta dito, naka-200 sila kaagad, silang dalawa. Wala pang Gcash na lang sa akin ngayon. Hindi na kayo mag-aantay pa kung kailan mo tatanggapin. Kasi alam ko, lahat ng tao ngayon, karamihan ng tao ngayon, may problema sa pera. Di ba? Kami may problema rin. Kasi tuloy-tuloy ang gastusan pagka natin, Miss Gio. Mabuti nila, may credit card tayo. Ang problema credit card, babayaran mo yan. Utang. Ibig sabihin, utang na babayaran. Kasi pag hindi mo yung utang niya, binayaran yan, papatong yan. Di ba? So kayo po, hindi sa pagyayabang, may kasangga po kayo katulad namin. Sa akin po, hindi nangyari yan. During the time na ako'y naghirap yan sa Manila, wala pong ganyan. Napahiya pa ako kasi pinapaupo ako ng isang empleyado, yung pala upuan pala yun ng presidente ng kumpanya. Nang dumating yung partner, pinagsabihan, napahiya ako. O, di ba? Hindi ko naman kasalanan, pero wala kang magagawa. You are nobody. If you are nobody, pinagsabihan ka ng somebody para ka matutunaw na kandila. Pero that's life. Kaya ang kailangan mo pag ganyan, mag-strive ka. Di ba? Yan ang sabi sa akin noon. Balita ko, wala na. Kinuha na ni Lord. Pero yung success nila, halos nakuha ko rin o napantayan ko, nahigitan ko pa. Di ba?
Kasi nagsikap tayo. Huwag mo sabihin na mas magaling ako sa inyo. No. Ang galing natin, pare-parehas lang halos. Kaso nga, i-apply natin. Application is very important. Dok, mahina ako magsalita. Anong hina dyan? Sinabi ko na sa inyo ang gagawin ninyo. Oh, andito ako. Dok, ito, yun, itong pwede ninyong patawagin sa akin. Pwede kong kausapin. Pwede mag-virtual. Wala pong problema. Lahat po kayo. Ilan na ba kayong na dapat tulungan? Kung pambili lang ng bigas, pambili ng ulam, at yung module-module, kaya natin yan. Kailangan subukan natin. There's no harm in trying than none at all. Anong ibig sabihin? Wala daw masama na subukan kaysa hindi mo gagawin. Di ba? Natatakot kayo sa multo ninyo. Wala ka namang... Ang kinakatakot po ang gumawa ka ng masama. Magnakaw ka, mag-utang ka na walang bayaran. Yan ang masama. Pero ikwento mo lang, ang daming natutulungan ni Doc Joy dito. Mayroon siyang magnetic analyzer, latest model, na makukuha mo kaagad ang resulta. Na very minimal ang bayad. So, consultation sa natural, libre. Sumasin lang, 100 pesos. Di ba tuwang-tuwa ng papa-examine sa amin dito? Di ba? Okay, thank you, miss. Di ba? At yung 100 po na yan, may purpose din tayo niyan. Itutulong din po natin yan. Ang utak ko po, lumilipad. Kasi po, alam ko na ang Pilipinas, napakagandang bansa. Ang kulang lang po sa atin, ang ating attitude. Ang problema natin, attitude. Di ba? Parang fortitude. Di ba? Iyan po, kulang tayo sa disiplina. Negatibo ang utak natin, ang isip natin. Mainggitin tayo. Crab mentality. Baguhin na po natin yan. Pag binago po natin, maniwala po kayo, we can be a great country. Kaya kami dito, gumagawa kami ng paraan kung paano kami makatulong sa bansang Pilipinas na wala kami pong inaasahan. Di ba? Ito pong Sabado, after Sabado, may ibabalita po kami na napakaganda. Okay. So ito pong napakagandang ito, sumama kayo. This is a crusade. Dito po wala tayong kinakalaban na tao, wala po. Ang inaano lang po natin, kung ako sa paniniwala ko, okay, sa paniniwala natin, sino ba ang mayroong nakarapat-dapat para mag-lead sa ating bansa, sa ating limbawa, sa ating probinsya, sa ating mga bayan. Pero ako po magko-concentrate sa ating bansa. Di ba? Kasi po ang bayan, marami tayong kaibigan diyan. Boboto naman ako, susuporta naman tayo, di ba? So ganoon po ang ating gagawin. Kaya kayo naman, marami diyan may karamdaman. Bakit antayin na manganib ang buhay ninyo? Di ba? Bakit manganib ang buhay ninyo? Ano raw ba ang nangyayari? Kaya may mga casualty. Hindi ko na sabihin na maraming casualty. Kasi, halimbawa, may sipon ka, may ubo, may lagnat, may trangkaso. Ang tagal daw na gagawin. It takes hours. Hours. Isa swab test, kung ano-ano pa. Nakapila ka pa, kung ano-ano pang gagawin. Baka i-transfer ka pa sa isa pang ospital. Kaya nangyayari, nanghina na raw ang pasyente. Iyan po ang mga report sa amin. Iyan po, nakapublish yan. Nakapublish po sa Facebook. Di ba? Kaya isang bayan nga po, dito sa Albay. Ilan na di ba doon kahapon, yung isang reporter yun, may anchor din sa isang programa sa FB Live. Pagkatapos mayroon doon na isa rin na nag-validate na 5 may edad na casualty kaagad, namatay, di ba? Kasi nga po, anong pagkakaiba sa atin dito? Pagpunta sa amin dito, nini-interview namin kaagad, mga 5 minutes lang po yan.
Pagkatapos, sabihin na namin ang magnetic analyzer. Another 5 minutes. Oh, sasabihin na namin, ito ang ito ang dapat na recommendation. Ito dapat ang iinumin. Automatic. Na po ako ng maligam-gam na tubig. Automatic. Once umukay, ang kliyente o pasyente, pinapainom na namin. So, mayroon na kaagad na protection. In a matter of several minutes, mayroon na kaagad na ginagawa sa katawan. Hindi ninyo aabutin ang isang oras na sinasabi ninyo, inaabot na napakatagal na oras. Di ba? Marami pang test. Di ba? Kung gagawin ka pa na sangkatutak na test. O, iyan po ang nangyayari dyan. Kaya nga po, kaya kayong mga tao, may mga choices kayo. You have a choice. Di ba? You have a choice. Hindi naman kailangan mo napakalaking pera kung ano lang pera mo. So be it. Ang importante sa amin, makatulong. Di ba? Makatulong. Yun lang. Kasi po, ang hirap na balita na ang daming kaswalte. Pilipino kayo, Pilipino ako. Parehas tayo anak ng Diyos. Di ba? Kaya nga po kayo, mga kasamahan ko, si Doc Joy Bitito Page, kasamahan ko sa ating Image Unilevel, yung team official, Team Diamond, Team Bakakay, Team Ligaspi, Team Daraga, kung ano namang team na yan, malaki po ang inyong maitutulong sa ating bayan. Ang problema, alam na yung may problema, hindi kayo kumikibo. Kayo, umaasa lang sa raffle. What is raffle? Maliit lang po yung raffle na yan. Diyos ko. What is 500? Alam mo ba ninyo ang referral sa amin? Ang laki po ng kikitain. Habang nagbabayad po ang inyong kliyente, pasyente na nirefer ninyo sa amin, may kita kayo. O, sinabi ko nun sa inyo. Kaya Angel, Miss Genevieve, subaybayan ninyo yung nirefer ninyo sa amin. Na bago maubos, kung may konting problema, pwedeng bumalik dito, na-examine natin, pwede natin dagdagan pa ng ibang produkto. Di ba? O bago maubos, dapat bumalik. Kaya dapat kayo din, ay tuloy-tuloy din ninyo ang inyong pag-suporta doon sa pasyente, sa kliyente. Ang inyong pag-kumusta, ipagdasal, di ba? Bigyan ng motivation. Yun din ang gagawin ninyo. Oh, di ba napakaganda yun? Pero bawat bayad niyan, may 400 kayo. Oh, kung marami ang binibili, mas malaki. Kung kaunti siyempre bibili, di mas maliit. Wala tayong magagawa kasi ang pera ng tao ngayon, hindi natin alam because of the pandemic. Iyan nga po ang objective natin na malabanan ang pandemic. Kaya ang inyong lingkod na si Doc Joy Bitito, wala nang pakundangan na ang kanyang mga ginagawa. We are very, very busy now compared before. Aside from itong itong ating darating na Blessing and Recognition Saturday, meron tayong project na napakaganda. Hopefully, samahan ninyo kami dito dahil ito para sa bayan, hindi po para sa akin ito. Para sa bayan. Okay, maliwanag. So, ano masasabi mo, Miss J? Marami na ba dyan may mga na ba dyan nagtatanong kung ano mga karamdaman nila nung kailangan? Dahil pa? O nagpapa-shout out or mga sila'y gusto nilang maging account officer. Tawagin ko na kayo lahat, account officer. Di ba? Lahat kayo account officer. Gustong kumita. Gustong makatulong at kumita. Maganda nga, Dok, magkaroon tayo ng parang academy sa mga gusto matuto. Yes. Academy. Iyan ang pinakamagandang sinabi. Academy. Yan ang sinasabi ni Miss G, ganyan, DJB Academy. Bakit po? Kasi para kayong matuto. Di ba? Matuto kayo. Siguro, pwede tayong pumunta dito once a month o twice a month o pwede naman po sa gagawa kayo ng isang virtual na tayo, ugnayan tayo, isang programa na yun lang, DJB Academy, ang pag-uusapan natin kung paano namin kayo maano ang inyong salesmanship, di ba? Paano namin matulungan yung hindi mga marunong matuto at yung natuto na mas lalong gumaling, di ba? Ganun po yan. Kasi simpleng-simple.
Halimbawa, sinabi mo, oh, si Doc Joey ganito, ganyan. Marami po, almost 8 years na yan sa DCGB, ang dami natin libo-libo. Sinabi naman sa sinabihin mo, masyadong mahal ata yan. Wala ka nang sinagot, wala na. Kamo hindi masyadong mahal. Kung magkano ang perang dala mo, pwede doon kay Doc Joey. As low as 100 pesos. Ang 100, examination lang. Pinakabababa na. Di ba? Examination yun. Di ba? Ay, punta kayo sa laboratory. Usually, ang laboratory ngayon, nasa 1,000. Nasa 1,000 usually. Consultation pa. 300, 500, depende. Di ba kami libre sa natural. 1,000 ang sa amin, sa atin 100. Di ba? So hindi mahal. Masasabi ko mga produkto natin from US, cost effective. Anong cost effective? Value for money. Ang binibili natin iyong bisa ng produkto. At sila, ang kagandahan, once na gumagaling, pwede nilang mabawi ang kailang ginastos kasi sila ang example. Pwede nilang sabihin sa pamilya, sa kamag-anak, kaibigan, kakilala, kapitbahay, pwede lang i-endorse sa atin at may kita sila. Yan, di ba? Sa iba, wala na. Nagbayad ka sa laboratory, wala na. Bumili ka ng gamot, wala na. Na-hospitalize ka, mayroon ka pa makukuha muli, wala na. Ay pumunta ka sa 8 feet below the ground, wala na, mas lalo na. Di ba? Sa atin, gumaling ka, nag-repair ka ng 100, kumita ka ng 100, tigba 500, di may 50,000 ka. Di ba? Very simple. Di ba? Yung iba dyan, kita mo 1,000. Di ba? Okay, maliwanag. Kaya, sa amin dito, ang kulang lang sa atin, action. Kaya sinabi ko sa inyo, more prayers, more actions, with passion. Passionista ka. Parang ikaw, high in spirit mo. And love. Love. Yan, di ba? Love. Ang ibig sabihin, mahal mo yung kapwa mo, kaya mo nire-refer sa amin. Di ba? At mahal mo rin sarili mo, kasi pwede kang kumita. Okay? Okay ba yun, Miss J? Yes. Sabi nga ni Miss Arlene dito, si Coach Arlene, ayun, weekly briefing and dapat yung mag-attend open mindset at seriously sa ginagawa. Yan. Kahit nga si Coach Arlene pwedeng mag-train. No, si Coach Arlene magaling na yan eh. Because aside sa siya po ay galing na rin sa isang multi-level binary company. Di ba? Aside from that, nasa sales na rin siya sa dito sa atin nahasa ng almost 9 months pa lang, nahasa siya, dinibdib niya. At nagsisearch siya ng mga motivational speech, motivational mga reading materials, at dito sa atin ina-apply niya. Ngayon niya anchor na siya, co-anchor na rin natin MWF, si Miss G naman TTHS. So ganun po yan, kasi hindi ko na po kaya na ako mismo Monday to Sunday magpo-programa. Minsan 1.5 oras, minsan 2, minsan 2.5 oras. So, kailangan ko may co-anchor. Mas may edad lang ako sa kanila ng 1 o 2 taon. Diba? Kaya sila mas malakas kaysa sa akin. Okay. Ganun po yan. Diba? So, yan sinabi ni Coach Arlen, tama po yan. Kailangan po, kayo po ay merong mindset. Ang mindset ninyo napakaganda. Di ba? Kaya at saka kayo positive ang attitude. Kailangan sa inyo ay gagawin natin. Ibig sabihin, meron kang willpower. Willpower. Sabi ko nga sa inyo, si Colonel Sanders, he was rejected more than 1,000 times. Pero ang KFC ngayon, it's a multi-billion company. Ako hindi ko kaya yan. Kung si Colonel Sanders ginawa yan, who are we? Na umayaw lang ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, ayaw na. Umayaw ng 1 pa lang, sabihin mo kay Coach Arlen, sino ang kliyente mo, ano ang sinabi mo. Dapat nagpatulong ka muna kay Coach Arlen. Di ba? Kung ikaw ay nasa Team Diamond o nagpatulong ka sa amin dito.
Di ba? Kasi kulang ka nga pa, wala ka pang kaalam-alam kung ano yung approach. Di ba? Ang sales process kasi, di ba? May prospecting tayo, di ba? Dito sa prospecting, prospect ka, sino ba mga prospects mo? Immediate family ba, mga relatives, friends, associates, neighbors, kababayans, high school, mga classmates mo during college, during school days mo, or what, or kaopisina mo, or ex mo, or kung ano man, di ba? Prospecting po yan. Then ang susunod po dyan, yung sales presentation. So makipag-appointment ka muna. Ngayon, ka-appointment, pwedeng personal, pwede naman through cellphone, through chat, through text, through virtual, di ba? Ang susunod dyan, iyon na pong schedule ng sales presentation. Doon sa sales presentation, pag-aralan mo, mag-fact-finding ka. Ano kaya ang profile nito? Ito ba'y ano kaya ang karamdaman? Ilan na kayang gamot na inom nito? Nakapag-supplementary ba ito? Halos magkano ba nagastos nito? Ano ba ang capacity to pay nito? Mayroon pa bang natitirang pera o wala na? Di ba? Mahirap po yun, yung fact-finding. Susunod mo dyan, yung schedule mo na ng presentation. Sa presentation po dapat, dito pa lang, luto ka na. Di ba? Presentation. Kailangan i-anticipate mo na ang mga objections. Ayaw ko niyan, wala naman yan. Yung doktor nga, yung gamot nga, hindi na ako gumagali, iyan pa kaya. Ano sagutin mo doon? Di ba? Kung hindi mo alam, tapos ka na. Ano sasagot mo doon? Oo nga po, yung doktor magaling, pero synthetic drugs. Yung katawan mo, hindi umubrang synthetic drugs, kukulang sa tamang nutrition, sa mga vitamina, minerals, na iyan po ang aming ino-offer sa iyo para ikaw ay tuluyang gumaling. Subukan mo para mapatunayan. Di ba? Iyan na po sinasabi ko sa inyo. Yun na po ang presentation. You know how to rebuttal. You know how to answer. Di ba? Kasi may narinig ako, doktor nga. Ano kung doktor? Pinag-aralan niya, hindi naman natural. Di ba? Bibira ang doktor nag-aral ng natural. Di ba? Anong importante sa yung tao ka? Kay Juan de la Cruz. Gumaling ka? O yung doktor? O yung gamot lang? Ilang taong ka nang umiinom, hindi ka pa gumagaling. So may kulang. Hindi ko po sinasabi na huwag ka pumunta sa doktor. Pumunta ka. Hindi ko sinasabi na huwag kang uminom ng gamot, ng synthetic drugs. Uminom ka. Pero pag hindi ka gumaling ng 6 months, may kulang. Iyan nga po ang pupunuan natin. Tatanungin mo na doon sa kausap po, ano bang gusto mo? Gumaling o hindi? Siyempre sabihin, gumaling. Sabihin, paano dyan? May gamot na sa doktor, may gamot pa sa natural kayo. Di mahal na. Bakit po ba, sir? Mura bang buhay ng tao? Mura ba? Ito po, may 1 million ako. Hindi ka na uwi sa pamilya mo. Gusto mo ba yan? Di ba ayaw? Bakit mura bang buhay? Ilan na ba nagastos mo? Ilan taong ka nagpapagamot? Oo nga, mga 200,000 na. Ayun pala eh. Di mura sa amin. Very affordable sa amin. Kasi hindi ka abutin ng 2 taon, kainom na hindi ka gagaling. Kasi ang immune system mo, gagana na. Di ba? Kaya maganda nga po ang combination, ang gamot at saka natural. Di ba? Ngayon, yung iba, Dok, nagsawa na ako sa tinanggal ko, totally, later na alaman ko. Choice nila yun, hindi po ako nagpapatanggal ng gamot. Di ba? Choice nila. Dok, gumaling naman ako ininom ko lang, amazing for lang. Kako, congratulations. Pero ako, hindi kita in-advise na magpatanggalin ang gamot mo. Lalong-lalo na po, yung iba tinatanggal ang gamot, ang sakit sa puso. Pagkatapos, tinitipid pa yung amazing for natin o amazing yung migawa natin. Delikado po yan. Kasi hindi pa totaling na napalakas ang iyong immune system. Hindi pa totaling na detox.
ang iyong katawan kasi katagalan mong kainom. Delikado po yan. Kaya sabi ko nga, dapat isabay ninyo yan. Ngayon, kung gusto ninyong tanggalin ng ano yan, dahan-dahanin ninyo with the doctor's consent. Di ba? Hindi po kami. Ganun po yan. Okay. Yung iba kasi, tatanggalin na yung gamot, tinitipid pa rin. Kaya, mayroon po nangyaring ganon. Mayroon po nangyari, nalaman ko lang, nangyari na. Diba? Kasi may sakit sa puso eh. Pinapainom natin noon, Amazing 4 times a day. Later on, kasi naka 2 months ata, okay na raw. Ininom na lang, 1 capsule lang Omega 1 twice a day. Diba? Ang laki po. Ininom mo dati, 16 na kapsula, then mo, 2 kapsula na lang. Diyos ko. Gradual din dapat yan. Kung naka 16 kang kapsula, ang susunod po dyan ay 12 kapsula. Susunod po dyan, 8 kapsula. Pababa. Hindi po yung abrupt. Kasi nagtitipid tayo at sinusugal mo ang buhay mo. Wag mong isusugal ang buhay mo sa kaunting pera. Ayan. Okay, maliwanag. Di ba? Kaya yung ibang tao, alam mo, Miss J, sinasabi ko, alam mo kako, ako, ang goal ko dati 120 sa buhay ko. Pero meron pong 124 na yung sa Negros Baga. Kaya ang goal ko ngayon 125. Pagkatapos, pinagdadasal natin kay Lord. Sino naman nakakalam lahat? Pero meron tayong ginagawa. Okay? Nagdadasal tayo sa Lord, pero may gagawin ka. Diba? Tatawa yan mga tao. Parang wala silang kabilib-bilib. Kasi sila nga, alam nila, pag ikaw, 40, 50, 60, 70, 80, ready to die. Diba? Pero tanungin mo ang tao, kahit anong taon, anong edad niya, gusto pa rin mabuhay. Kung gusto mo bang mabuhay, dapat meron kang budget. Paglaanan mo ang budget ng buhay mo. Pag ikaw tumatanda, pagalaki ng palaki ang gastusin. Wag mong uubusin ang pera mo sa iyong pamilya, sa iyong mga anak, sa iyong mga apo. Lagi kang magtitira para sa iyo. Okay. Ngayon po, ito na sasabihin ko sa inyo. Kung gusto po ninyo yung tinatawag na 80-20, itulong mo ang 80% sa pamilya mo, ang 20% itatabi mo para sa iyo. Kasi darating ang araw, baka ikaw umiyak lang ng umiyak, na tinulong mo na lahat ng lahat ang buhay mo, binigay mo na sa iyong pamilya, pagdating ng araw, wala kang maasahan. Iyan po ang pinakamahirap sa lahat ng isang tumatandang tao. Diba? Kasi binuhay mo na. Binigay mo na lahat. Diba? Kung minsan masaklap pa dyan, binigay mo na ang lahat, meron ka pang maririnig. Ang akala nila kasi, ikaw ay para kang, parang slave ka nila. Kailangan magtrabaho ka na magtrabaho para sa kanila. Hindi nila iniisip na yung nagtatrabaho para sa kanila, may buhay din yan, mayroon din yan na karapatan na siya ay magpahinga. May karapatan din siya na yung nagbubuhay sa kanila na lumigaya. Ganun po ang nangyayari sa mundong ibabaw. Kaya ang aking pong recommendation sa inyo, 80-20, if not 70-30. Huwag mong uubusin. Kasi pagdating ng araw, luluwa ka. Gusto mo nang lumuha ng dugo. Di ba? Ganun po ang nangyayari. Okay. Kasi po, alam mo, Miss J, ako ang experience ko, grabe. Grabe. Kung sa talagang grabing experience ko. Di ba? Halos naikot ko ang buong Pilipinas dati. Nakarating ako doon sa Cotabato, North Cotabato, layo-layo. Pigkawayan, North Cotabato. Pigkawayan, PI. Hindi mo yun. Dulo ng daigdig. Dadaan mo Muslim community. Nakatulog ako doon na 2 beses. Yung isang matanda noon,
November 15, 100 years old na siya. 99 or 100. Biruin mo yan. Nagkakilala kami noon, 89 years old siya. Sickly na, sickly. Ngayon, mag-100 na. Natulungan natin yun. Amazing trio panahon ng ating produkto. Yung kanyang anak, na nakapakinig sa atin sa DCRH dati, yung anak niya, batang-bata, alam mo, namatay. May namatay? Na aksidente. Yung sinasakyan na jeep, na na-discarrel. Pero yung anak na 30 plus lang, ata yon, namatay. Yung nanay niyang sickly na, nabuhay, gumaling pa, dahil natulungan natin sa Amazing Prayer. Si, going 89 or 90 years old na sa November 15. O, di ba? So, ganun po talaga. Ngayon, diyan naman sa aksidente, wala tayong magagawa dyan. But, pwede natin tayo ay maiwasan. But you cannot totally prevent ang aksidente. Okay, maliwanag. Halimbawa, paano hindi ma-aksidente? Katulad na kanina, yung motor na naman. Sabi ko nga, motor ka na nga, dalawa lang ang gulong mo. Pag minapatakbo ka, para bang nakipaghabulan ka kamatayan? Di ba? May motor ka, dahan-dahan lang ang takbo, lalo na pag umuulan, kasi madulas yan eh. At kung saan ka pupunta, kung ikaw liliko, malayo pala, naka-signal light ka na. Mayroong iba dyan, ma-signal light, wala pang isang dipa. Diyos ko, Panginoon ko ako. Magkakasala ka. Ako minasignal light, ang layo-layo pa na aking lilikuan, nakakutsi na nga ako niyan ha. Siguro may 10 dipa. Naka-signal light na, wala naman mawawala eh. Ano mawawala mo niya? Counting baterya? Hindi po yan hindi po katwiran yan eh. Pero yung magsisignal light ka na halos 1 dipa na lang, delikado po yan. Delikado. Marami kasing mga nagda-drive ngayon na drivers na hindi dapat mag-drive. Sa totoo lang. Kaya po, ngayong panahon na ito, grabe na. Kaya mag-ingat po tayo. Ang solusyon po natin dyan, yung ating slogan, more prayers, more actions, with passion and love. Ikaw na, Miss J. Okay, so yun nga, sa mga advices ni Doc Joey, ang kailangan lang natin ma-instill at syempre isa puso, hindi lang sa isipin. Isa puso at gawin. Isa puso at gawin. Yan. So sa lahat ng bagay, gano'n naman po dapat yung gagawin natin as long as na may pangarap tayo, di ba? So panghawakan niyo yun kasi libre naman daw, of course, mangarap. Ang kailangan lang is may action tayo at may dasal. Okay, so yun nga yung isang goal din ng company para at the same time sa health at sa finances, matulungan po namin kayo. And especially sa mga naghahanap ng mga kabuhayan. Okay, so eto na din po yung mga programs ng company and of course ni Doc Joey. Of course, sa mission nga ng company, at least makatulong po. Okay, makatulong sa inyong lahat. And sana ito na yung maging way para sa inyo na matulungan po kayo. Okay? And of course, kahit na may mga doubts kayo, okay, gano'n naman talaga sa tao. Okay, so napaliwanag na din ni Doc Joey yung about sa mga products and other details. So, ito po, may mga instances kasi na may mga interested, okay, na maging reseller or distributor, but then may mga doubts. So, okay, tutulungan po namin kayo. Yun nga yung sabi namin na I think magkakaroon tayo ng mga orientation, pwedeng virtual, okay, and if ever na pa isa-isa na gusto nyong maturuan kayo, pwede kayong mag-walk-in, okay, pumunta dito sa ating physical shop or sa office po natin. So, open po tayo para mapalawanag namin sa inyo yung sa mga products, so paano tayo kikita, okay, paano tayo mag-earn ng monthly incentives, so hindi naman weekly, okay, or daily. So, yun po yung mga reality na pwede nating makamtan as long as na may magkakagustuhan talaga natin.
Okay? Makakatulong na kayo sa iba, sa kanilang kalusugan. Okay? At the same time, magkakaroon pa tayo ng earnings. Okay? So, yun po yung reality dito sa company, the Miracle Health Corporation, yung quality products, and of course po yung sa pangkabuhayan side. Alright. So, marami kaming mga ino-offer na mga distributors packages, and of course doon sa program na tinatawag natin na MHC Unilevel marketing program natin. Makakatulong kami sa inyo sa, of course, disseminate, okay? Kumbaga, pagpapalawak. And sa inyo din po, of course, ma-orient namin kayo yung mga dapat natin na malaman regarding po sa mga products po natin, and of course, doon sa mga pangkabuhayan natin. Okay, so doon tayo sa Unilevel marketing incentives natin. 6 ways. Meron tayong 6 ways or 7 ways. Okay, so dun po, mag-earn tayo through pwede product discount, kasi magagamit natin yung incentives natin. Like kanina, si Miss Kay Padilla or si Miss Kay ng Legazpi. So, yan, ano siya, parang part-time niya ito. After ng office hour niya doon sa office nila, so at the same time, nagbebenta din siya ng mga products. Ayun. So, ginagamit niya, yun yung ginagamit na retailing. Okay? Ginagamit niya yung discount niya para makapagbenta siya. Hindi lang doon nagtatapos yun. Sa mga niya din, if ever may mga na-invite siya, na-sponsor, or may mga naipasok dito sa company, yung sinasabi ni Doc Joey na kapag yun, palaging nag-a-avail, and then sa nilisinda nakapagpasok din ng mga kliyente. So, yan, domino effect na. Kumbaga, tayo kikita dahil doon sa mga nakuha nila. And of course, sa mga repeat purchases. Yun yung tinatawag po natin na referral incentives, and of course, royalty bonuses. Okay, so, hindi lang one way, kumbaga 6 ways or 7 ways tayong kikita dito. So, continuous po yan. Kasi, every month, every day na nagpa-purchase tayo, every time na makakapag-invite tayo, magagamit po natin yun. Okay, so, yan ang kinagandahan kasi very unique po yung marketing program ng Miracle Health Corporation. And yun nga, para mas maintindihan natin kung paano yung proseso dito sa tinatawag nating networking. Multiplication po tayo, and yung iba iisipin na yan, networking. Ano ba yung mga first word na iisip nyo kapag narinig nyo yung networking? Maraming takot yan. Recruit. Sabihin lang, pag-recruit, pag networking, pyramid, illegal. Kasi nga, ang iba, parang Nadala sa ibang, kasi ang networking, may illegal, may illegal. Hanapin mo, legal. Di ba? Yes po. Kasi, so, kung hindi ako nag-networking, wala ako dito. So, totoo lang. Ito yung magandang klaseng networking. Yeah. Kasi nakakatulong ka na, may mga products po yan. At subok na. At saka, ang ating is only unilevel. Ibig sabihin, simple. Simple and doable. Simple lang yung mga requirements po natin. Kung maiintindihan nyo, mas maiintindihan ng mga clients natin, and yung mga interesado po na magsubok, okay, na maging distributor, kahit ngayon the distributor for consumption lang, may makukuha kayo doon kasi every purchase po ninyo, may at least yung minimum lang natin requirement is 2,000 points. So what if more than 2,000 points kayo, diba? So may makukuha kayo every, parang rebate yan, every product po natin may mga corresponding points yan. Okay, hindi sayang yung mga products natin. Like for example, yung sa mga malls po, may mga tinatawag na VIP cards, yun yung mga sa points po. But then, nalaman ko na mababa pala yun
So, I think mga years ka, depende kung ikaw palagi nag-shop or nag-malling, may ina-avail, gagamitin yung car. So, I think familiar kayo doon. But nandito, okay, matataas yung mga points na makukuha natin. And of course, convertible into cash, yun yung makukuha natin every month. Okay, so, isa din yun, kumbaga one way din yun. So, meron pa tayong iba. Yun nga sinasabi ko na 6 ways or 7 ways to earn. Okay, so number 1 is product discount. Number 2 is referral incentives or bonuses. Yan yung parang sinasabi natin na ma-recruit natin. Okay, so yun, kapag dito may mga na-invite ka, then suddenly sinda, nag-avail ng package. So, syempre, sa'yo na yun. Okay, so pangatlo natin is yung tinatawag natin na yung pangalawa pala is personal commission. Yung every purchases natin, dalawang way din yun. 2 ways po yun. Kapag ikaw nakapag-refer, and then yung purchases natin, at least maka 2,000 points ka. Magiging okay ka if ever for this month nakailan kang mga invites or sponsors. Okay po yun. So, pangatlo natin is yung tawag na referral incentives or bonuses. Pang-apat is royalty bonuses. Yan yung mga nakuha mo na, okay? Or mga downlines mo na. So, kung ilan man po yun, at least magkaroon ka ng mga business partners, may tinatawag po kasi tayong levels, okay? So, kung na-orient naman kayo or may nakuha kayong package, kinuha yung package, ang kasama dun is may mga levels. Ang scope kasi ng levels or in short, mga downlines mo yan na pwedeng dyan ka yung magkakaroon ng chance na mag-earn as long as na active or masisipag yung mga business partners natin or downlines natin. So, dyan ka kita sa mga repeat purchases na tinatawag na natin na royalty bonuses. Okay. So, panlima dyan is enhanced referral or enhanced bonuses, enhanced commissions. So, yun, for every 5th kasi magkakaroon ka ng mga additional incentives. Depende na din po sa kung ano yung mga in-avail nilang packages. Okay, so yung pang-anim natin, ito yung para sa mga regular members po natin, okay? So, yan, pang-anim natin is lifestyle incentives. Ito yung annual bonus or incentives na binibigay po sa mga top producers for this year. Okay, usually laptops, yung pwedeng ibigay, smartphones magagamit ng mga distributors. Okay, and yun, pang-anim na yun. May tinatawag pa tayong 7 ways. So, eto, additional incentives para sa mga distributors natin. Dahil kasi last July to August, I think po, hanggang exclusive lang sa Diamond yung coach incentive. So, for now, binaba po yun ni Doc Joey, kaya mula sa Sapphire, Ruby, Pearl, hanggang sa Diamond, nagkaroon po ng mga additional incentives. Yan, depende din po sa kung ano yung package. Kaya nga po yung mga Sapphires po natin, sipagan nyo kasi kayo na yung nakakuha or direkta kayong kumausap duman sa mga prospects ninyo or mga kliyente nyo. Hindi lang sa referral. Okay? Hindi lang yung mga royalty bonus kasi makukuha mo sa kanya, kundi may additional kang coach incentives doon. Okay, so additional yan. Kahit nga hindi mo kakilala, basta nakuha ng mga members mo din, may makukuha ka po doon. Okay, so yan po yung mga about po sa marketing, strategies, programs po ng MHC Unilevel. Kaya nga, wala pong katulad ito sa iba. And yung mga opportunities na ito, dapat hindi na pinapalagpas. Kasi, ito, nakakatulong na tayo sa iba, nakakatulong na tayo sa pamilya natin. And at the same time, mag-earn tayo ng mas mabilisan. As long as na may focus ka, gusto mo talaga yung isang bagay at may puso kang gawin yun. Okay, so yan lang yung mga key ingredients na kailangan natin. And syempre, hands-on naman si Doc Joey. Kung need yun ng help para kausapin, pwede po yan. Okay, kasi meron tayong free consultation. Pwedeng tawagan si Doc Joey, sabihan nyo lamang po, i-text nyo na
magpapatulong kayo, kausapin para magkaroon ng dosage. Okay, so tutulungan po kayo. Okay, kasi yung sa ano naman po, sa dosage, hindi nyo pa kabisado, syempre dito po yan magmumula sa office. Lalong-lalo na if may mga medyo mabibigat na din na health concerns o maraming mga concerns sa health nila. So, dyan po makakatulong ang office at of course, si Doc Joey. So, sa mga hindi pa nakakaalam, again, second floor na po tayo ha, ng DJV Building.